na po natin ang ating International Recruitment Agency para makaproduce tayo ng mga kababayan nating Pilipino na naghihirap na mapadala natin sa abroad. Yung mga graduate sa ating institusyon. After nito, amin itong i-coordinate, accredit sa TISDA para magkakaroon tayo ng connected sa government. At ang bawat na makapagtapos ng pag-aaral, 6 months to 1 year, ang kurso ay magkakaroon ng National Certificate Level 2 or NC2. O, kamo na po. Salamat kayo sa tanan nga nagasuporta nining ato ang everlasting kingdom of the praise of God and of Christ nga gipanguluhan sa atong mahal na magtutudlo si Divine Master Pope Ginito Gabuliabo o uban sa iyahang tibok nga pamilya.